Hi guys, so today tutorial naman tayo ng kahit maputi na ang buhok ko. So dito sa verse, ang mga gagamitin nating chords ay C, A minor, D minor, and then G. So para makuha natin yung plucking niya na ganun, ang plucking pattern na gagamitin natin ay yung bass string ng chord na ginawa natin. For example, dito sa C, ang bass chord niya ay itong number 5 na string sa may 3rd fret. I-hit lang natin siya. And then yung number 1, 2, and 3 na string, kung kaya niyo siyang patunugin using your index finger, middle finger, and ring finger, mas better. At pagsasabay-sabayin mo siya gamit yon. So, dapat magiging ganito. Ngayon, kung mahihirapan ka, pwedeng may isang mas madaling paraan pa, which is yung 2 fingers lang gagamitin mo. Yung index finger at yung middle finger. So, dito naman, kung ganun yung approach na gagawin natin, number 1 and number 2 na string naman ang patutunugin natin. So, yung bass string pa rin, and then sabay ng number 1, number 2 na string. Again, ulitin natin yung plucking pattern. Hit the bass string. Number 1, 2, 3 na string. Tap. And then, pagsabay-sabay natin lahat yung bass string. Number 1, 2, 3 na string. Sagay natin sa C. 1, 2, 3. And then, ang huli mong gagawin bago ka maglipat ng chord ay tap. So, so, pag na-apply nyo na yon sa lahat ng chords, gano'n na. So, after ng C, sa A minor, ang bass string niya ay dito pa rin sa number 5 na string, pero open string na. So, same plucking pattern. And then, sa D minor naman, ang bass string niya ay itong number 4 na string. Number 4 na string, open string pa rin. So, gawin natin. And then G. Yung G natin, obviously, ang bass string ay number 6 na string dito sa may 3rd fret. So, ganun pa rin. And then, ulit-ulitin nyo na lang siya. And then, pag binuo natin, ganito siya. So, dito sa chorus, yung may lyrics na makuha mo pa kayang ako'y hat ka na't yakapin, ang mga gagamitin nating chords dito ay pambeginner lang din para sa atin. So, basic lang to. Medyo magkaka-bar chords lang sa dulo, pero tuturuan ko pa rin kayo ng technique. So, dito sa chorus, ang gagamitin nating chords ay E minor, and then E, then A minor, and then C. So, yun yung unang set ng 4 na chords. Yung pangalawang set na 4 na chords ay magiging F. Ito yung sinasabi kong bar chords. Tapos G. Tapos C. Tapos pag nag-search ka, magiging C7 or kung anumang C yun, pwede. Pero pwede ka namang mag-stay sa C lang. So, after ng counting mo sa C, nung plucking pattern na tinuro ko, pwede mong ulitin yung C lang. So, parang magdadalawang C ka doon. Yung pangalawang set ng 4 na chords na yan, doon natin gagamitin yan sa may lyrics na hanggang sa pagtanda natin. And then, dito sa pangatlong set ng 4 na chords ay nagtatanong lang sa'yo na lyrics, yan naman yon. So, yung pangatlong set ng 4 na chords ay F ulit, and then G, and then E minor, and then A. Then yung pang-apat na set ng chords ay doon naman sa may lyrics na kung maputi
na ang buhok ko, yung last part ng chorus. So, D minor, gagamit tayo. G. Then C. Tapos tapusin mo din sa C. So, huwag kayong mag-alala na malilito. Ilalagay ko pa rin dyan sa baba yung guide ng chords natin. Hanapin lang natin yung bass string. Tapos yung number 1 and 2 na string papatunugin natin. Pero better kung ma-practice niyo yung bass string plus yung number 1 and 2, 3 sa baba. So dito sa E minor, ang bass string niya obviously ay itong number 6 na string open lang. So gawin natin. Tapos sunod na chord is E. So same lang naman dito, E. Pero dapat ma-highlight or marinig talaga yung idadagdag nating finger sa fretboard, which is yung index finger doon sa number 3 na string, kasi para mag-iba yung tunog. So mula dito sa E minor, then E. Yung iba, ang ginagawa para ma-highlight yung pagkakaiba ng tunog, after nila gawin yung plucking pattern na tinuro ko, nag-i-strum. Then balik. Ganun yung ginagawa. Pero kung malilito kayo, focus tayo dun sa E minor. And then E. And then A minor. Dito sa A minor, ginawa na natin siya kanina. Ang bass string ay yung number 5 na string. And then magsisiko lang ulit. Then yung pangalawang set ng chord, yung hanggang sa pagtanda natin. Magkakaroon tayo ng bar chord. Gaganito tayo. Hanggang sa pagtanda natin. Ngayon, kung mahihirapan kayo doon sa bar chord na F, ang gagawin lang natin ay, magandang practice na rin to, yung thumb nyo, ilagay nyo dito sa number 6 na string sa may first fret. So, dapat tutunog siya ng ganyan. And then, itong index finger nyo, ipangpindot nyo rin siya sa dalawang string natin sa baba, yung 1 and 2. So, sa first fret lahat. So, ganito nyo siya patutunugin. Since yung pinindot natin number 1, number 2 na string lang, gamit yung index finger, then yung thumb natin dito sa number 6 na string, same pattern ng plucking. So, bass string, then number 1, number 2 na string. Hanggang sa pagtanda natin. So, magiging ganon. So, ulitin natin yung F. Then G. Then C. Tapos nagtatanong lang sa'yo yung F ulit, pwede nyong gawing shortcut yun. Nagtatanong lang sa'yo. G. Ibigin mo, E minor. Then A. Pwedeng sang-strumming pababa o yung strumming pattern na ginawa natin. Then kung maputi ng buhok, balik tayo sa D minor na ang buhok ko. So, ginawa natin doon yung D minor, G, and then dalawang C. Buhok ko. Tapos ulit ka lang doon ulit sa verse. So, gawin natin ng buo mula doon sa verse and then chorus. Ngayon, kung sakaling nahihirapan tayo sa plucking pattern, ngayon, ito naman yung strumming pattern. So, kung gusto nyo muna mag-practice sa strumming, bago yung plucking, ganito naman yung gagawin natin. So, same chords sa verse and chorus, ang strumming pattern na gagawin natin ay
down, down, up, up, down, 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 up, up, down. Ganun lang kadali. Down, down, up, down, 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 up, down. So apply natin sa C. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up, down. Ulit. Down, down, up, down, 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 up, down. Chorus, E minor. Down, down, up, down, E. A minor, down, down, up, down, C, then F, down, down, up, down, G, C. Magtatanong lang, down, down, up, down, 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 up, E minor, A, kung maputi, D minor, down, down, up, down, G, buhok ko, C. So that's it guys, sana may natutunan kayo. Keep practicing and keep playing until ma-master nyo yung bawat song na gusto nyong tugtugin or ipang-jamming. At kung bago ka dito, please subscribe to support this channel. Thank you!